Shoutout, shoutout, shoutout. Ngayon naman, mag-assemble tayo ng sprocket. Symbol. Mamarunong pero hindi marunong. Mamarunong pero hindi marunong. May-ari kasi ito gamit ng gamit pero hindi marunong kumuha, no? Gamit tayo ng top 1. Top 1 grasa. Marunong pero hindi marunong. Gumagawa pero hindi magawa. Ito papalit natin na dala niya na kahapon. Eh wala naman siya. Hindi ako na lang gumawa. Ito yung stock niyo. Ang diferensya, ito ang diferensya niyan. Sira yung sa loob. Ay makikita nyo yun, oh. Yun ang sira niya. Yan, oh, pudpud na yun sa loob niya yung hub. Kaya magmamarunong muna ako. Try natin kung mabubuo.